magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating birthday celebrant na walang iba kundi si Ma'am Filomena Cizon ng 365 Barangay Tampak, Malasagi, Pangasinan. At ma'am, meron na po ba kayong idea kung kanina po galing ang surpresa para sa inyo? Din po ng message galing po sa ating para sa birthday, babasaan ko na lang po para sa inyo. Message po. Galing po sa ating center. Babasahin ko na lang po para sa inyo. Hello? May you have all the love your heart can hold, all the happiness a day can bring, and all the blessings a life can unfold. Happy birthday, Nanay. We love you. Christian? No? Sino nga? Ray? Rikia? Si Wawo. Carlos? Eh, kung may gusto po ba kayong sabihin sa ating mahal na center? Christian? Alam ko si Christian, si Angel. Hindi ako. Sa anak ko, nasa Cayman City. I love you. I love you, Carlos. I love you, Liz. Sa lahat ng mga pogo na nasa San Diego. At sa mga nilagot ko na nasa San Diego. Love you. I love you. Maraming salamat sa mga fans. Sana umaba pa yung buhay ko. And papalapakan naman po natin si Nanay. Family members po, relatives, may gusto po po ang message. May gusto pa po ang message. Dito na lang po ulit sa Nanay. Na lang na. Ate Ulit, may God bless you. 100 words that you have reached the 82nd, 82nd birthday. I wish you everything which you desire. God bless you. And papalapakan naman po natin si Nanay. Nandito na lang po ulit sa Nanay. Oh, happy 82nd birthday po. Thank you, sir. Yung pagmagana ko sa siso, ano ka mga kaibigan, lalo ko, picture kayo. Ito yun. Ay, ito. Ayan po, sabayan niyo na lang po ako nakantahan si Nanay ng happy birthday. And dito na lang po ulit sa gitna. Hawakan niyo nga po. Ante, hawakan niyo mga. Sa pa po, yung mabilis naman po.
po muna. Then, magkapang po tayo ng 1 to 3. Then, lipat niya na lang po yung Miss ko. And 3, 2, 1. Ayan, ipalapakan naman po natin si Nanay. And once again, happy 82nd birthday, Ma'am Philomena, dito ng 356 Barangay Pambang, Malasaki, Pangasinan.